Yo, what's up mga kagagamrak? Ulit ko lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So mga karak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Yun, welcome back to my channel mga kagamba. Palaban tayo Masbate at saka Tagalog. So tingnan nyo kung alin na mas magaling dyan, yung Masbate o Tagalog. Pero shoutout muna tayo kay JB Chupochua, kay Vince Santino Manlapas, kay Umay Lud, kay Batang Pasaway. Yan, Batang Pasaway, shoutout sa'yo si Kevin Austria, yan. Si Curb YT, shoutout sa iyo si King James Cayetano, shoutout sa iyo. Si Ian Gaming PH, Justin Ignacio, saka si Ruel Bonifacio. Yan, ito picture mga kambayan, panoorin nyo. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo, like and share po. Bye!